Diadiin na tuan membiakul makbihul takabur. Yak tusun sawab ini kasut narkasin tawa. Hingga tuisa hadis dengan Abi Hurairah radhiyallahu anhu rawahu Muslim. Langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam thalathatun la yukallimullah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim. Langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam tu sifat la yukallimullah di daun magbisara sintuhan di seldaun magbisara sintuhan wala yanzuru ilaihim bi sila akurun sintuhan wala yuzakkihim bi sila susihun sintuhan walahum adabun alim serta tiada ramai sila siksa mas bangsa maulul. Oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam muna syaikhun zani malaasna marasak pamangzina imbuhut amut sampakakna marusak pamangzina inang tunga simbaran halam singkumuna marasak pamangzina malaasna di pamagusus magtawak umarap pamaginjoy-joy. Apabila kau limas insulay ko magusus na magtawak ang kanadyak at kain at tauba sawat magkaon balas magpakapikil pamagsina humarap pabar umarap pabili kubar niyang nakalaas niya way salay malas mag-asawa patabago ang may sin problema katong bangong balas magpangasawa pa anak inanak ko sa iyo na hapo mo na sa iyo sa bawang mo impag-ibig para sa mga may sabi kapag nasmeta age, love, doesn't matter. Di ka paglasin pag-asawa. Bagoy saukat malaas. Yaro mo oy, palayo-layo na ka. Matawag paisa. Bangin anak mo tayo maunda mag-asawa in maas. So pamaknarap, na. Aw nagmaksud kayo ini. Sa kalina, nagtutungkod na ma. Lawan pamarayang kuhan. Naalaw sinanak sa kalina. Ang ay na, mag-ibadat. Pawasan mo kita to. Ano problema? Bangkema sin anak mo. Uy, mahinak mo. Sawang imaas magwari sa jabok kung siya magpi ba na kung sin anak niya. Ang problema ka kung kita'y magpi. Imaas magwari sa jabok, himagpi ba na kung anak mo. May tako anak maya, anayin na nag-ibadat. May temas sumamaya mag-asawa. Sawat ando ati ko mawaya sa kinatangin tobang lumas ingkawan niya aw iban niya magsaw tinuanan ingkawan niya aw naman halit niya kulangan bakong saw tagpangimas magpangasawa mo biya nagusmak siya uy may tay raso pilay humul sin raso magpulang maglagi labi na kay man yasawa ni Aisha radhiyallahu anha umul 7 tahun yasawa sin raso himul siyang taong kaulungan sin raso hati hinian kau bangau ko masih kafir jadat Diyos sarika ko bukod sawab na kau na hazaman nila 7 tahun malangko ni mga Arab di ka to umul hampo taglima taong isip bata pa bakul saukat mas magpangasawa ipangatun tamasyat ang kanong masubang magdiskasin sumuli masing masya sa magtuwi ikaw nilong niya mas na kau mamikilang pa ko sin pangasawa uy nang si mas pisan may sa mas bang may nagkumamas ayaw sinitaw sumul no more pisan sa mas bang isang kaya humpa bang humpa na butol may nagpasan mag-jinskill may nagbawal si Jambiada ay ka mag-usos kung masya at pangatuta ang kandang mas patiyot yung mangzina sa wakmita mawaya sa sipaw iwan ni magpunong-punong ang ganda hasaman tayo ni Timo di pagsina may takimaw sawab si pagpatah sinungso way sala si magpatah sinungso sa akitahon na darajat bakaw magbaksong magpangasawaan ako lang isya ko fay nung nahinang matsala bukong ayit asumuhon mo tuwan magsambahayang nakaw banghul kakilahan ampay nasumun ka po dangaw mo ka isin panulong isin nanulong kayo ulmusahan di anak sumun bang mag-ibadat namang ito tabuap po niya na
in kami ni mga politisan ng kampung na. Ito, muna na ako ni anak mayon. Anak, yari kita niya kung anak si mayon. Lang si anak sa kalina. Na, ang pangasawa ko kayo. Lang si anak mag-ibadat. Di, mag-ibadat sa magbong na. Lang si anak, di ba ako na mamaya banggihan? Marara kita, ay, iparin mo ako kabiyasan. Ipasipod mo ako. Mayroon ka ito magpakasawa kayo. Inanak ni Maraya, iwaway na, ay, tayma, naluhos si anak. Wala yaso mo bang ako mayon? Ang bayan, mayulaw mo ka, yaso mo. Pag kita, mayulalong G. Usus ko, sigurista ka. Pero mo kayo nga tanong mayulalang si G. Kita mo. Bukod na nga magpangasawa anak mo, so ay pangasunod. Gani, magsabayan na ka. Bangso pa, Mari, ano magmata ko man. Bisan paliskin, bang nagpangasawa tagkala, awnin kong tanawa ka niya. Ang problema ka to. Bang ang magpangasawa pagos miskin, sukatan magtuloy. Kaya nga tanong may tatima sinusun. Pasal si Pampers. Sa mabahasaman na kauna may pampers. Inanak ko, pag wala nagsikan, nagpampers. Himo mo high school, nagpampers. Pag high school ko Ateneo. Pag school Ateneo, naka-graduate nurse. Pag graduate nurse, nag-abroad. Pumpas mo, kakaw sa minungsod. Pila, Tiaji. 2 million. Mahal ako rin sa Tiaji. Nagpangasawa pa isang kawa. Way problema sumukat si Mahara. Panginanak mo na katanos. Tumtumar, jikin niya yung piara sa jaman kayo. Panginanak mo na yung nes. Pagsukur ka mo. Kita mo na dyan. Pag kita mo sugdayahan, may saan na sumukat matas. Ako na isang haram. May saan na. Ang pangmisin sumukat, inusaha magsisikat-sikat. Sukatan mo na mga tos niyo. Lumupot sa anong bukod pagkuhayan. Sanda yan, bukod. Kita mo. Para kalayo na sa laang ka na, kita mo, bang anak nagbaya ng karwa, drawang mayroon load sa cellphone. Ang pasimin, well na you, well na me. Pangimay ka, because your mother, she's not accept me. Lawas accept ko ng, why? I don't know. Maybe I'm poor. Huh? Bakit? May tayong paglasa. Bakit ang pagmamahal? Nasusukat ba sa mataas lipad at mababang lipad? Kasalanan ko ba kung naging mahirap ako? Ang pagmamahal ni nasusukat sa mataas lipad at mababang lipad. Ang pagmamahal ay pantay-pantay. Damit kang bang nanak mo na kamas, manaas, nakawana po kumasat mga itong tamay tayong paglasa. Age, love, doesn't matter. Isang pagmumula ka mo Islam. Sa problema ka po, na kumasat pa nga po. Na bangin anak mo, bangin nagbaya, magdakop. Bang nagdakop, ang pakainin, mangbihil ka po kabiyasan. Kung saan umiyaw na nagpangasawasin tunang na sila, wala mo misang tema sa katamuro ng kakausan. Bukong ba masarap yung palasan na kamunawatuan yung biyak makakanta, makagawas, amin, patupon yung mag-isa. Simple magpangasaw maluman na yan. Masarap sa yung piling. Yan po. Hikawan niya, wamalikong karda, nakura putinan. Bang nakura harap sintoman nagputing sa niyang hinang, at daw akhirat italakbo sa sinalata, di sa dahon magbisara. Ang ganda bang magpipagbakura ay suway muna ang karuha. Ang problema ka ito bang ang magdaran, nag-iibadat, ustad siya nun. Ay, tanong mo, di mga ustad siya magdaran, sininangan hapos. Ay, wala mong kingatan nila ni Mara magdakura, suway ang karuha, patuhan na ita. So, bang ang karuha niya patuhan, mahal siya huminang si Andaya. Ang pagkita, hindi ay malit ng khatab, awak tunag na kuha. Kita nindan, ang buslot, bukong pa sa papatot na paton. Liya patuso sila marito sa tablong mga jaman amir. Ito pala patusin bukong na mapatot.
Lautnya binatang sejak malusuk maling pangasuhan aku sintuhan biarin dalam manusia. Impag nakura bukong to mangarap pagdaya. Sa impag nakura mo tumtuma impangarap mo tumayon rakyat. Ang may problema ka kung tali impag nakura. Bang ako magkarayahan, bang ako dumaon. Kataan si maglagi kalakihan nyo, bang ilawang ko tambol, kukuha niyo. Bang ako dumaon. Bang abisan ako natutog, bang ang kamo maghajat ka ako. Batian mo ako. Dali maupang. Niyak tunakin mo ko. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Merin na ko ha? Lang singgar. May ta. Amo sa tinalisin na ko ha, bang tambol na ipakuko. Inya to, way pa nagdao. Nagdao na. Pagikaret na isa. Yanin na ko ha. May ta. Amo sa ko na dyan na ko ha, bang siya na itong ipawati. Na inya to, wala pa. Pagkalimaw, nibiyaw ni nakulang nato, di magpalister, nagiyan, malaon siya ako nung. Tama? Sabang isa ng nakura, kita ng malayaw adol kapanganduran, ay mo paggantian ng 500, irahang ng kamaruhan mo. Ang may dato, kita mo nakura adil. Nakura adil. Bangang dinil tayo mo 500, ipagdahang ng kamaruhan mo. 500 ipagganti mo. Ikaw ay makahampit, hayal sunyong bangin nakura, hindi mayo makahampit yung katahan. Ang kanabangin nakura, kita tamarayaw, ayaw na kita minna. Sa iyong problema ka ko, ipagkarakang ting kamaruhan tayo. 500 bila, ang kakaumura. Ikaw ay makahampit, ayaw sinakura bang di mayo. Ang ganda, inakura suway biun marahon. Bang inakura magputing sadya tungtuma adlaw akhirat, di sa darong magbisara sa Tuhan. Bang isabing nakura di mayo adlaw akhirat, mataw di sumaksira ayat mo. Sa wabing pag nakura aham Islam, isuway muna-muna ang kabuhan ng Padre at Sinala. Hikatuli, ilon mustakbirun, miskin pa at buhan pa, utas. Ang pamataod miskin ang buhan. Maraw pa yung adayahan bang nagagpo o nipagpaagpo o nipagpakita. Kita miskin. O nipagpaagpo o nipakita. O nipagpakita mo, himutang mimbaran mo hadarajat ko miskin. Sabot ko ni sa pininang mo magpadustos, magpawalatot kanila. Ayaw. Sa ipakita mo amin, may tigdidad ka. May pagkatao ka. Berkumpul sa babaon. Sabot ko ng hinang si miskin, aw pasuling miskin, problema ka ako. Di na ipagkamutan ng barang pagkamiskin, ini nang manglimos. Tamiya. Ang barang ko miskin, hutang mo mag-usaha ko, bukong ko manglimos sa tawayahan, ang karabibis sa radya kita. Ang kanabang kita mga yulianan kita sa tawayahan. May baka mo ni mag-usahan, kamu sinihod ka mo. Tama. Suway mo pakita, sin makaraos daw, lumalami na bang kung nag-aaraman ay kung magpakita sin kasimpit mo. Because mahinang yan ang mugdawa sa nito, hari magsasambayan. Bang mubya kita, tumtuma. Pagkaradyan ni mataog miskin, ang problema ha mga miskin ang buhan, pang magpatinawag kita. Alam siguro ini, palagnaan, kulurotulin, katan si matuwas manay maisin hukuman sin Tuhan. Ikarwanya anuin mangi illa utabiya. Ikatunya abuhan. Intuy sa pidahon magpisara sin Tuhan di aturon dilingiun lisusion. Amo na imalaas mawasag mong zina. Nakurak putingan. Damikan miskin abuhan pa. Dihay ni ayat ini dati kita nusin Tuhan na Tuhan Alamin. Papasayuhon itiap-tiap bekat na buwan beriman. Ipamulat ni mata yung pikiran setiap-tiap bekat. Bang biadin imbunal malas sa anak. Sawat imbunal malas sa anak bukong gawa arta iban kawasan. Bukong piutang sawat ini kau dayahan. Yaruhul mo ingkatan kasusuakan sin anak belum mo kalasahan mo siya. Bukong na isa. Paglas
bang mo siya karulan sin susukatan sa imbunal paglasabang dumagbo si Arab Islam kay. May awatin ayat tininawas sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara, atafsir Ibnu Katsir. Law Sufyan ats-Tsauri in aghilawi Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Law yamuna in paganum qu anfusakum adibuhum wa allimuhum. Pinturuin anakmu, hijatuin anakmu, bunturin anakmu. Paingatan magtuhan, indoy magtuhan. Daon mahayang na kita, mahayang imaas, may tamahayang. Ingkalangyan sin ikaw dahon mo sa anak mo pamatras, inuyo, enroll pamatras. Bukod na ikaw magpinturo, magigjato, kanya magignusin, pagpuan, maglasap, parasol, sa karuluhan ni maginto. Ingkalayan sinikaw, mag-enroll sa dyan. Hambitun mo mari pamatras. Pagkay sa pistol, kawausan mo yung anak mo, bang unuin waktu pagbawati, amurisin waktu mo pagbawati. Dahil yung anak mo, enroll mo, kinder, jagaan mo, sinlisang walo, sampay palisang utang ka, chumakakaw, may ta, law mo sawab, susunod sin anak ko. May tayahan mo. Madrasa di mo maguyon, di mo marapa. Madras. Susunod na sa anak mo. Bang imara yung pag-enroll ang madras. Magreklami maas. Way nabihan. Hinang na usahin na rama. Tama. Kumpas mo. Inakapag nasin ini. Kumaw ni buhangin. May tayong guro, malaikat di magkaon. Bukod sayaw ni nartay pag-enrollin ang usa sa anarun in arta nyo magasto harang sin Allah. Amin pagyan fi sabilillah. Bukod pa isabila. Sawabing khuruj tuwa. Khuruj fi sabilillah. Iwan khuruj pa isabila. Na in khuruj fi sabilillah. Atap sisimang ulang ako na in jihad fi sabilillah. Mag-atulan sa to. Hanapun in khuruj fi sabilillah. Nah, harap po kasilan, kinatan nyo resa. Ha? Asupayin arta nyo. Sa alin at imalus ng anak nyo masinway, bangun yatin rol, nagbumpaat ng arta mo. In problema ka ito, maasyaron, anak, pagtuyo ko mag-school, way yung kapusaka ko kayo, amo na yan. May tinahang, di kapusaka, anak. Ang paritoy niyan, ang kaninongin anak ko rin kung pagpapangadyon. Pasal inggadji siguro mawawakda. Ayaw sin mastal, gadji ang kataw siguro ang kamulang na sinalak ko. Tuntuma, bang in anak mo na ng doktor, bang kumyatay, parang ikaw anesthesia alam sin kumul. Anak mo bang may ng engineer, payunangan ko building halong sin kumul. Di. Anak mo bang may ng mastal, yan ko, man. Bang gumatong mo kariwa sinakin, tell them, who is your God? Ingwag ka mag-English? Di. Salong sinabi bang anak mo na ng hafid alim, ikaw butangan kau corona at law akhirat. Kita mo,